One. Ako ang ano ba? Ang sa grade 4 IC income na ko. Oh, tama ba? Grade 4 IC income. Ako ang ano, ako ang workload page. Isang page 42 to 45. Sa mga activities. Inala ka ko. Ikaw ang kutsawang. Oh, unit 3 isang sa lesson mo. Unit 3 lesson 1. Ano ba? Tapos, ha? Nakakot silang sa workloads, page 42 to page 45. Tapos, count sa number of activities, di ba? Paano sa tabo? Isa lang. Isa lang. Yung tao, upat ko lang kanina, upat na katulog na. Oo. Kasi na ang balance mo.